dilagan di Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Umarahag tayo. Diyos nga amin, pinaraswang tinubong, ana sa liwanwan, apagdagan ken pagnailan ti tao, ngay naramid mo ang kalanglangan. Imbilin mo asalwadan, ken kalipatwen ken lawlaw, among saranay, tiyag, tinawa aladawan ipagarian ti Diyos, dapo ken Kristo nga kami. Pagkisang ita ti Diyos kada tayo, papayin kada kiti na San Juan na balikas na. Naibasa na tayo yung libro ni Genesis. Hindi tunanay, kinasa ti Diyos kiluto. Gusto-gusto kailangan Diyos ti amin, kahit nakubutan tinapuskol asikit, kinalawal akaw, anong napunos ti amin. Kahit ang Espiritu ti Diyos, ang gagarawan kinabaw ti Danon. Imbilin ti Diyos, mapagka tilaway, kahit mapagka tilaway. Naragsakan ti Diyos pinakita na, pinaglasi na tilaway, kahit isipyan. Pinanagawa na tilaway, pinanagawa, kahit isipyan, Rabi. Limabas ti Rabi, kahit lintay ti bigat. Ay ito'y pinunan aldaw. Kalpasan na impiling ti Diyos. Mapagka ti tamatang ang mamagsinay ti Danon tapno agyan iti duwa lugar. Kaya ti napagkama. Nangaramit ti Diyos iti tamatang ang namaglasin ti Danon adda iti babat ti tamatang kenti adda ti natwena. Pinanagalan na iti tamatang iti langit. Limabas ti Rabi, ket dimdeng ti bigat, daytoy ti may kadwa na aldaw sumban. Kalpasan na imbilin ti Diyos. Mapagpili mo ni may sa Kristo, tinanong na tayo ibaba, itanata, tatlo ang parang kilala, kaya't narami na kasta. Pinanagalan na sinamaga Kristo, ikinada. Pinanagalan na tinaurno ka tayo, hindi paaw. Nalagsagan ti Diyos, ikinakita na. Imbilin ti Diyos, tumawag ilaga, nagiti amin nakita timula, amang pwede ti Gopel, kaya nagiti amin nakita ti tayo, nagbuma, kaya naramit na kasta. Nagtungo nagiti amin nakita timula, amang pwede ti Gopel, kaya nagiti amin nakita ti tayo, nagbuma. Naragsakan ti Diyos, tinakita na. Limabas ti Rabi, kaya hintay ti bigat. Ito'y pinagkablo ng aldaw. Ang parang naging
tanda talaga, kaya naramit nakasal. Inarami si Diyos sa gidwa at akya silaw, iinit na kanyag kiyaw daw, kaya bulan na kanyag kipirasili. Inarami na kayo kaya itikwen. Ingkagin na nagkisilaw kita natang, amang lawak kita ba, manganyag kiyaw daw kaya napili. Kaya namaglasin kilawag kaya disiknet. Narasagan ni Diyos sinakita na, limaba siya kaya siniteng kita. Dahil ito'y may kapag haltaw. Ito na sumarunong. Kastamit ang maaldaan kinangata kalaging tumatayaw. Pinaraswa si Diyos laging idadagkel aparaswa ikitao. Ken amin lang kita iparaswa ikitanan na amin kita. Ket kumbaga na kalaging iparaswa at na ikidanong maumatula. Ket pamwenda ikitao. Bidiling na met laging tumatayaw na umatuta. Limagas si Rabi ket ginteng itigas. Dahil ko'y kinaikan ni mga kaaldaw. Sumba. Sa langit at lawlaw ang pirata, sa alay tulog at pwedeng masanggayan, itanawa sumarunong kapag pumuntan, itipagka Hinuna si Diyos. Isa arawidan tayo ikaw. Umastin na ito kada tayo. Kaya't kalanglamasa ito ito. Ipagawa lang ito dahil itan. Dahil ito mataya. Kung amin na umayang na araw kung naapak. Masakler kung napasti. Itigas sa pinarsati Diyos ikaw ang kalanglamana. Pinarsana niya ang lalaki kung babae. Akurana. Adalah kayu itu tanpa ada itu. Bagi kita bukannya awal masa tidak kita dan tidak. Itu adalah yang kita bagi kita